what's up, Super Fam? Super Miguboy is in the house. Ngayon tatagalogin ko itong vlog na to dahil gusto kong ipahatid ang mensahe ito sa dalawang tao na maglalaro na ngayon sa araw na ito. Russell ng Brosco Bros at Boy Tapang ng mga Bisaya. So, ang gusto ko lang iparating sa inyong dalawa, panghawakan nyo lang yung salitang sportsmanship. It's either manalo man si Russell ng Brosco Bros o si Boy Tapang. Dapat tanggapin lang natin kung sinong mananalo at sinong matatalo. Tulad ko, isa akong pure na Bisaya, susuportahan ko talaga si Boy Tapang. At sa yun naman, Russell, hindi ako isang basher mo ha. Hindi ako isang basher mo, kundi pumapagitna lang ako sa inyong dalawa. Kaso, alam mo kung bakit? Pilipino ako, Pilipino kayong dalawa ni Boy Tapang. At sa tingin ko, wala naman kayong hatred sa bawat isa, na wala naman kayong galit sa kapwa nyo YouTuber. Kayong dalawa, wala kayong galit sa isa't isa. Meron lang, nagkalabuan lang kayo nung hindi natuloy kasi may mga pangyayaring hindi natin sa kay Russell, ang daming nang babasyayo, pero hindi nila alam ang tunay na hindi nila alam ang tunay na rason mo. Para sa akin lang, no? Noong una, hindi ko talaga gusto yung mga pag-aasal nyo, Russell at ng Brosco Bros. Pero noong kalaunan, yung lalo ka na Russell ng Brosco Bros, yung nag-apology ka na, doon ko lang nalaman na may puso ka talaga. Pero para sa akin naman, no, wala namang masama kung mag-a-apology ka. Oo, meron kang apology na, meron kang mga salita nga hindi mo inasahan kasi nandun sa puso mo yun. Gusto mong mag-apology, yun na yun. So, ang gusto ko lang iparating sa inyo nga wala na yung dating anumang negatibo, wag nyo nang isipin yon. At kay Boy Tapang, wag mo nang isipin yon. Ang importante, maglaban kayo sa taas lang ng ring. Ang gusto ko lang sana ipahatid sa inyo na mas lalong ipataas natin yung isipan natin sa sportsmanship. Kasi kasi nung una hinamon ka, Boy Tapang, nitong Brosco Bros with si Russell ng boxing. Boxing, it means may glove, may ring, may referee, yon. Professional ang dating dun. Professional. Wala akong masabing negatibo dun kasi hinamon kayo ng boxing, Brosco Bros o Russell, ng boxing sa taas ng ring. Hindi yung suntukan lang. Pang ano naman yon, pang suntukan kalye, pang mayabang lang yon. Pero yung paghamon mo, hindi yun yabang, kundi professional yun kasi nanghamon ka in a proper way, in a formal. Kaya dun ako believe sa inyo. Hindi yung hamunan, yung parang suntukan lang, yung basagan lang ng mukha, kundi professional. At meron din yun ng sense ng sportsmanship. Believe din ako sa iyo, Russell. At saka Boy Tapang naman, patuloy mo lang yan, bro, kasi marami nakasuporta sa iyo. Huwag mong isipin long tension yung mga taong huwag mo lang isipin yung kung ano man yung nasa isip mo. Ang importante lang nakasuporta sa'yo lahat ng Bisaya. At isipin lang, entertainment lang to. At isa ito sa way na baka may iba pang opportunity na magbubukas sa iyo. Baka may ibang management. At yun na yun. At sa inyong dalawa, Russell at Boy Tapang, God bless you and good luck sa inyong laban. Mamaya sa taas lang ng ring ha. Wag nang laban ng sa walang ring, walang glove. Sportsmanship tayo. At yun lang, good luck sa inyong dalawa. At sana manalo matalo, tanggap nyo ang isa't isa. Sana maging kaibigan na kayo. Wala naman, tingin ko hindi naman kayo nag-away lang kayo nag-away kayo ng bibig, naglabasan lang kayo ng sama ng loob. Pero pagkatapos itong laban to, I'm sure
maging magkaibigan na kayo kasi kapwa naman tayo YouTuber, wala naman influencer tayo kumbaga. Sa inyong dalawa at sa lahat ng YouTuber pala, sa inyong dalawa lang ako nakafocus. I-describe lang ba? YouTuber tayo, tinitingala tayo, hindi ko pa, kayo pa, tinitingala kayo. So, be a good example of our young generation, this generation. So, mabuhay kayong dalawa and good luck sa laban. Boy Tapang and Russell, and God bless you. Nandito lang po ang aking message at sana yun na yun. Salamat!